Pero for daw, pwede ka rin mascrunch! At ngayon, narito na ang inyong mga at ang programa Karambola sa DWIC. sa umaga kasabay ng almusal Nakatutok sa programang may kabuluhan Walang paligoy-ligoy, diretsyo na sa punto Walang peke dito, tetoong balita lamang Astig na pananaw at malayang pamamahayag Naguulat, hinihimay ang mga isyo Mga kababayan ang inyong karambolista Jonathan Dela Cruz wow, wow. At si Conrad Panal wow. Karambola Karambola Sa DWIC 882 Kaya tumutok na at huwag bibitaw Wow, wow Alamin nang ngayarin sa bayan nating mahal Oh Karambola Karambola Limpomada Oh oh Karambola Karambola Magandang magandang umaga Karambola sa alihu Channel 23 at DWIZ 882 AM Ako, Conrad Banal Maya maya nandiyan na si paring Jonathan De La Cruz Good morning sa inyong lahat Ngayon, April 9, Day of Valor Araw ng Kagitingan 2024 Ito ang Karambola Mapapanood, mapapakinggan kami sa aming website www.dwiz882am.com I-download ang DWIZ882 app pang iOS, pang Android. Live din tayo sa Facebook, sa YouTube. At uh, follow, like, share, subscribe, comment, heart, text line 0999 din ang Karambola sa Digital Free TV Aliu 23 sa signal channel 24 sa TV Plus channel 27 sa GMA Affordable Box channel 25. Good morning sa inyo. Ngayon, araw ng kagitingan. Uh, si paring Joel po eh magiting na magiting kaya nag-absent. Si paring Jonathan Dela Cruz naman, meron lang nagkaroon lang ng konting Ah, uh, he will be a little late. Yun ang po ang sabi niya. Ayan. Okay. Ngayon, araw ng kagatingan, bata. Ito yung dating uh, fall of bataan. Eh, nagkaroon ng uh, kumbaga, usapin dyan. Bakit natin uh, parang pinagdiriwang yung anibersaryo ng fall of bataan? Well, hindi ho. Ngayon, kaya nga binago. Kasi simbolik daw yon nung katapangan ng Pilipino. Yung uh, wala kalaban-laban Kulang sa tao, kulang sa gamit, uh, kulang sa bala, naubusan ng pagkain, pero kumasa pa din. Kaya daw, araw ng kagitingan, iyang uh, April 9, ang nangyari kasi noon, uh, tatlong buwan yan, eh, siege. Sinusuko, uh, si, uh, naku, sinukol po. Ano uh, ba tawag niya? Nakasu, uh, siege sila. Uh, sinaray yung buong uh, peninsula yan eh, Bataan. Sinaray yung entrance. So, wala nang dadaanan ang supplies or anything. So, sila nalang mag-isa doon. And therefore, they had to surrender ng uh, April 9. Ang uh, tanong, bakit April 9? Bakit? Eh, sinagot ko na nga eh. Pinakita ng Pilipino ang katapangan uh, nung panahon na yun, nung araw na yun. Na wala nang kalaban-lawan pero lumalaban pa rin. Kulang na kulang sa gamit and everything, okay? Bakit sa bataan? Yan ang susunod na tanong. Well, uh, ayon sa history po. Uh, noong uh, panahon na yung kasi, nag, uh, meron ng alingawaw na magkakagera. Na dahil sa nandito ang uh, U.S. forces, isa tayo sa tatargetin ng Japan. Bakit naman gusto makipag ng Japan sa atin? Well, ayon sa mga historian, kailangan nilang sakupi ng Pilipinas para kasi may mga US forces dito, American forces. Ang gusto nila ay yung oil sa Indonesia at saka yung tin sa Malaysia. Sa Pilipinas, kaya nila kailangan kunin ng Pilipinas nandito yung US forces pag ginawa nila yan na uh, lalaktawan nila ang Pilipinas at pupunta na lamang sa Indonesia to get the oil eh madaling-madali sila well magkakaroon sila ng problema uh, makakalaban pwede silang atakihin ng mga Amerikano galing dito sa Pilipinas at mag uh, magigim permanent uh, well base ang Philippines ng US forces. So, kailangan mawala yung Pilipinas sa equation. Gano, kaya tayo inatake. Ngayon, bakit kailangan ng Japan yung oil sa Indonesia? Yes, <laughs> susunod na tanong. Nakanganak yung tanong eh. At that time, inembargo ng US ang kanilang oil export sa Japan. Uh, nung panahon ho na yun, ang pinaka- main supplier, ang pinaka pinakamalaking supplier ng oil lang Japan ay Amerika. Sila ang uh, pinakamalaking production ng oil noon. Eh dahil ang Japan, eh in-invade ang Kumaichuria, which is part of China, yun hung uh, north, uh, medyo northeastern part ng China, eh nagkaroon ng uh, diplomatic backlash. Ay, ay sa kakaganyan, kakaganyan, uh, dati allies yan eh, Japan and U.S., Nag-embargo ang US ng oil sa Japan. Bagsa, mababagsak ang US economy. Pag nawala yung kanilang oil, yun yung kanilang umbrella eh, na sinasabi, yung protection nila, yung oil. So, kailangan nila yung oil sa Indonesia and therefore, bago nila makuha yung oil sa Indonesia, kailangan uh, atakihin nila ang American forces. Kundi, di ba, walang katapusang uh, labanan. Uh, Diyan nagsimula ang World War uh, uh, two. Ngayon, bakit sa bataan? Well, kasi nga, yung uh, Oplan Orange ang tawag dyan noon. Dahil sa kakulangan ng gamit ng Amerika at uh, kanilang forces, ang plano na lamang kung sakali magkagera, aatras uh, ang US forces at mga Filipino forces papunta ng bataan. At doon maghihintay ng tulong manggagaling sa US. Hindi po dumating yung tulong. Kaya napilitan silang uh, sumuko. Yun yung o plan Orange. Di ba? Yun yung uh, plano to defend the Philippines. Ano ba klaseng plano yun? Aatras ka tapos maghihintay ng tulong. Parang ganito rin ho ngayon. Walang uh, Well, ang uh, plano natin kapag nagkaroon tayo na sigalot, nakaaway natin halimbawa ang China, ang uh, ating pag-asa ay saklulohan tayo ng Amerika. Hindi ba, di walang pinag-iba do sa o Orange. But anyway, that's another matter altogether. Uh, mga uh, isang milyon po yung mga Filipino soldiers na lumaban noon uh, during World War II. Uh, sa ngayon daw, ang huling report ng Philippine Veterans Administration Office, wala na sa isang libo ang natitira dyan sa mga veterano na yan. Okay? Pero meron pa rin hong mga iilan na opisyal at binigyan ng parangal. Uh, ang presidente pupunta ngayon dyan. Usually, every year, nagpupunta dyan ang presidente. Okay? Ah... Uh, Marami rito bumabati para kay uh, sa aming boss, Edgar kabangon Chua, ng happy birthday. Okay, di wag na natin matiin ng happy birthday. <laughs> anyway, at uh, ngayon po, uh, bukas is another holiday. Okay? Uh, deklarado na yan ng uh, Pangulo. Kaya nangyari, parang long weekend. Sabado, linggo, yung lunes na sandwich, pero hindi na rin ginawang holiday. Pero marami nag-off na lang. At uh, total total, nawalan na ng pasok ang mga bata. Sa public schools, uh, diniklara ng Department of Education na wala ng pasok o or walang face-to-face -face class kahapon. So parang limang araw na straight na bakasyon to. Pero napakahirap siguro kung ganyang kainit. At uh, lahat ng concern ng Pilipino ngayon ay tungkol dito sa El Nino. Umaabot na sa mahigit 2.7 billion pesos ang mga pananimpo na sinira, na nagkatuyo-tuyo, yung iba, gano'n na ang total. Uh, so meron nagsasabi ang presidente kasi kahapon nandyan sa Negros uh, inauguration ng uh, link between Cebu and Negros ng uh, kable po, ng kuryente, grid. So naitanong siya tungkol dito sa El Nino, ano daw ba ang uh, gagawin niya? Tinanong siya magde-declare ba tayo ng state of calamity? Dahil magkakaroon, meron ng water shortages, by the way. Yan po ang sinasabi, bukod, lang dun, bukod dun sa patubig para sa mga pananim. Eh, yung ating mismong gagamitin sa mga bahay-bahay. Pang-inom, panluto, maaring panligo. Okay, uh, Wag na muna, tsaka na muna yung uh, swimming pool o paglinis-linis ng uh, driveway, paglinis ng kotse. Wag na muna yan. Well, anyway, the basic needs. Eh, kulang na rin. Uh, ibig sabihin, uh, may tubig pero hindi nakakarating sa mga bahay-bahay. Nakakaroon ng shortage, water shortage. Yun po ang main concern kung bakit yung state of calamity eh nasa isip ng mga tao. Paano kami? Saan kami kukuha ng tubig? and uh, Things like that. Ang sabi po ng Presidente, hindi raw praktikal na ang gawin niya, magdeklara siya ng uh, state of calamity nationwide. Hindi daw praktikal yan. Uh, kasi may mga lugar dito sa Pilipinas, hindi naman ganong kakritikal yung epekto nitoong uh, El Nino kumbaga sinasabi niya, eh hindi naman uh, one size fits all. Idiomatic expression po yun na sinasabi eh, na yung uh, response ng government, hindi naman uh, papwede sa lahat ng bayan. So mas gusto niya raw ang uh, mga local government units ang magdeklara ng state of calamity. Ginawa na po yan, mga labing, almost 20, at least. Sa bilang ko, almost 20 local government units na po ang gumawa niya. Karamihan diyan, mga towns and cities. So, yun, yun ang uh, sinabi ng Presidente. Hindi kailangan ng national state of calamity at mga lokal. Lokal. Ano ba magagawa niyan pag state of calamity? Well, marami pong pondo na nakatago ang mga LGU sa limbawa na pwede nilang gamitin kung merong state of calamity. O asa-asa ang gagamitin yon. Maaring ko walang main o may eh, gumawa ng paraan. Bumili ng mga tangke, bumili ng uh, uh anong -ano supplies, para ipamigay sa mga tao. Halimbawa lamang po yan. Or, <coughs> gumawa ng paraan para ma-save o mailigtas ang mga pananim po. Okay? Uh, sabi ng pag-asa, mga kababayan, ah uh, eh, ma, ma daw po oh, <coughs> limang, limang buwan limang buwan tumagal ito. So, maaring hindi ganun katindi. Pero mas mahaba ang El Nino. So, ma malamang June, July, baka July, katapusan ng July o August pa daw ang ulan. Yan po ang sinasabi ng Pagasa, uh, pag -asa. At uh, yung mga dry spells daw po, eh, titindi pa magmula uh, magmula ngayong Abril. Okay? So, ano po ngayon ang uh, pwedeng gawin? Okay, ang uh, sinasabi nila, eh, kailangan yung yung positioning ng stocks na pagkain, lalo na ng bigas, eh, maihanda na okay ang mahirap po dyan kasi because of the el nino at iba pang factors tumataas ang ating inflation rate ang pinakamalaking uh, parte dyan sa pagkuwenta ng uh, inflation rate ay itoong presyo ng bigas oh huh? naga uh, salita po ang uh, Philippine Statistics Authority Tungkol dito sa supply natin ng bigas. Ang inventaryo daw natin ng bigas, eh kaya siguro nga nagwawala itong presyo nito, uh, ay bumagsak daw ng double digits. big sabihin, doble. Uh, noong uh, halimbawa, noong uh, Marso, noong isang taon, ang ating stock ng uh, inventory ng bigas ay e nasa 1.4 million metric tons nitong end of March nasa 1.3 lang. Ah uh, halos uh, at hindi pa 'yon. Yung ating inventory on a monthly basis mas malakas ang gamit natin ngayon kaysa nung isang taon. Okay? Uh, halimbawa eh ang in uh, 9% daw ang ibinagsak ng ating stock. Almost 10%. Magmula Pebrero hanggang March. Ibig sabihin, malakas tayong gumamit. Na uh, kumain ng bigas. Pero ito ang problema natin dyan. Eh. Uh, nasaan na ang NFA? Okay. Ang alam natin, ang papel niya ang National Food Authority, under the rice tarification law, eh sila po ang uh, taga-puno ng kakulangan. Mamimili sila ng bigas. Sabi ng uh, DA, eh maganda ang harvest natin noong nakaraan. Noong uh, maganda ang harvest, dapat itong NFA, di ba, namili sila. Okay, namili sila. Nalagay niya sa bodega, palay. After a certain number of days or months or weeks, Ipagigiling po nila yan pag para maging bigas. ay yung bigas na yun, itatago nila. At ang dahilan kung bakit kailangan nila mag ng bigas, e eh para po sa mga emergency situation. Ano ba meron tayo ngayon? Hindi ba emergency na to? So ang tanong kung bakit nagwawala yung presyo ng bigas, Uh, sabi nila, an ang biggest factor. Pinakamalaking dahilan kung bakit ang inflation rate natin eh, bumalik na naman sa itong dalawang uh, nakaraang buwan, Pebrero at Marso, bumalik sa uh, almost 4%. Uh, eh ang gusto natin, bumaba yan sa below 3. ba diba? uh, Maglalaro between 2 and 3%. Para po yung... Uh, economy sumigla. Dahil uh, para labanan ang inflation, ang ginagawa ng uh, ating Banko Sentral ng Pilipinas, sinasakal nila yung money supply. At dyan po, pag nakasakal yan, hirap na hirap ang negosyo. Kasi kukunti yung kapital na umiikot. So, para po bumalik ang sigla ng economy, kailangan ibaba ang interest rates. Yun. E, kumbaga, luluwagan ng Banko Sentral ang money supply. Uh, ah, ngayon, ang indikasyon, hindi pa pwedeng gawin ng Banko Sentral yan dahil sa inflation rate. Tumataas na naman. At ang malaking parte, bahagi dyan sa inflation rate na yan, ay eh yung presyo ng bigas. So, kung talagang tutuusin mo, you trace back, ano ba talaga sanhin itong lahat ng problema natin? Nando sa bigas. Grabe. Well, may mga iba, yung mga ibang goods, eh, tumataas din po ang presyo niyan. Pero sa ngayon, ang nakikita ng mga think tanks, ng mga economists, na, nasa mga banko, dyan sa pagkain, ang pinaka problema natin, food security, at tumataas ang presyo niyan, and therefore, nagwawala inflation rate. Pag nagwawala inflation rate, sinasakal ng central bank ang money supply, humihina ang business, humihina ang economy, and then balik na naman tayo. Pag ng na ang economy, eh di gaganon din uh, ang production natin ng food. Eh, mamu-problema ma ma tayo. Ang sinasabi po ngayon, anong nangyari do sa rice tax ng NFA? Bakit hindi nila mapigilan yung pagtaas ng bigas? eh kasi po nawala na ng mandato ng National Food Authority na sumali sa merkado, sa, sa market. Dati ho market player yan eh, NFA. Kapag tumataas o ang presyo ng palay, ang gagawin ng NFA, mamibili ng mga palay para yung mga private traders hindi naman... Uh, Apihin na lamang o lokohin o baratin ang mga magsasaka. Pag naman tumataas ang presyo ng bigas sa palengke in the open market, ang gagawin ng NFA, magbebenta sila. So market player sila nun. Nawala yung ganyang papel ng uh, NFA. Nawala under the Rice Tarification Law. Okay? Nawala ho yan. So ano ngayon ang nangyayari sa rice tax ng NFA nakatago lang doon hindi nila pwede ilabas pero pwede nilang ilabas ngayong emergency panahon ng emergency at makakatulong 'yan ang pinag, uh, para mapigilan ang uh, tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng bigas okay ang pinagtataka lang namin, bakit hanggang ngayon wala pang instruction o or order sa Department of uh, Agriculture na maglabas na ng bigas ng NFA kung yan pala ang ating problema. Okay? Uh, siguro sa lalo madaling panahon, dapat magkaroon ng hakbang ang Department of Agriculture tungkol dyan. Uh, ngayon, ang sinasabi ho ng uh, Presidente, uh, eh... Ang uh, kailangan daw ang ginagawa daw po nila may mga resulta naman o alimbawa, ay yung uh, harvest ng bigas tumaas na unti-unti uh, yung uh, food production uh, umuunlad din yung mga irrigation nire-repair. pero hindi po kakayanin ng yung mga uh, measures na yan para mapigilan yung pagtaas ng presyo ng bigas o at ng iba pang uh, food items. So, ano ngayon ang magiging uh, solusyon diyan? Ang long-term solution ay eh, to increase production. Eh pero merong immediate uh, na problema ngayon. Ang problema natin eh itong El Nino. Nagkakandalo-loko-loko tayo dito sa El Nino. Okay? Eh, magkakaroon ho ng social backlash yan. Magkakaroon ng social implication yan. Sa ngayon, halimbawa, dyan sa Negros, ah, eh, public safety issue na raw ang, uh, ang uh, tubig. Sa Sambuanga, ganun din. Yun ang uh, laman ng mga balita eh. Yan daw ho, Sambuanga at Negros. Eh, sa Negros, pumipila na mga tao sa tubig. Okay? Uh, ano? Cloud seeding? Naku, napakagastos po niyan. Oh. Ah. Eh, tsaka yung cloud seeding, depende yan kung may mga ulap na available at tsaka magka-cloud seeding. And then, napakagastos. Ang isa pa dyan, hindi mo naman mauutusan yung ulan kung saan magpupunta. Eh, kung sa dagat magpunta, eh, di sayang lang. Ah. Isa pa daw dahilan niyan, kapag sobrang ulan din, merong mga pananim na ayaw naman yon Halimbawa, yung mangga. Ayaw niya na sobrang tubig naman. E, e doon mapunta sa mga manggahan. So, hindi solution yung cloud seeding. Ano ngayon po ang mga pwedeng uh, desisyon? Ano pa ang mga pwedeng gawin? Hindi, we're at a loss. Okay. Yung pangangailangan ng mga taong bayan sa tubig, yung kanilang daily needs, eh pwede po yan mga tankers, di ba? Ganyan ang ginagawa nila do sa mga 20-something na mga local government units na nagdeklara ng state of calamity. Okay, state of calamity, kalamidad na po ito. Etong El niyo. Okay? Mga water tankers po yung ginagamit. Okay. Yan yung for uh, the daily needs of people. Okay. Ngayon, paano yung pagkain? Pa paano yung pandilig sa pagkain and everything? Yan ho. Uh, marami suggestion ngayon, puro long term eh. Sabi, uh, may batas ata itong si congressman, may bill, proposed uh, bill, itong si uh, Camarines, El Villa, uh, Rey, Villapuerte, magkaroon po ng batas na required ang mga LGUs pag magbibigay sila ng building permits. Mapabahayan o mapa opisina o mapa commercial mall, required under the law, the proposed bill pala, na magkakaroon sila ng water catchment facilities. Okay? Eh pero pang long term 'yan. Maganda sana 'yan. Kung uh, 10 years ago, 15 years ago, 20 years ago natin ginawa. So ngayon natin gagawin diyan ang uh, magiging uh, pakinabang niyan po eh matagal-tagal pa. But our need for uh, measures or uh, mitigating measures, yung para mapigilan po yung damage nitong El Nino. Eh ngayon na. Okay? Months ago, ina na ng presidente, sinasabihan na yung mga government uh, agencies and uh, LGUs, maganda na kayo para sa el Nino. Okay? Uh, ang Department of Agriculture, halimbawa po, eh gusto nilang uh, uh, mag-dedistribute uh, daw sila ng uh, drought-tolerant kung hindi man resistant, uh, seeds para po sa mga farmers, okay? eh, kailan maha-harvest yun? Okay, uh, so water tanker para sa mga uh, residente, walahong uh, walang ibang solusyon dyan eh kundi magbigay uh, ng tubig ang problema kung saan kukunin yung tubig eh uh, meron naman siguro mga available na tubig ang kailangan iwasan pa ngayong isa ay yung mga sunog ya mga sunog dahil sa sobrang init okay time check muna tayo 8:31 ng umaga Aliyo, Channel 23 at DWIZ882 Bola sa DWIZ Ang ating mga karambulista at ang programa Karambola sa DWIZ oh! Karambola Karambola Uy oh! Balik tayo Karambola sa Aliw, Channel 23 at DWIG 882. Ako si Conrad Banal. maya, -maya si paring Jonathan De La Cruz eh, darating na siguro. Meron lang hong uh, biglang emergency na kailangang uh, asikasuhin. Okay, uh, happy birthday sa aming boss, uh, Edgar Cabangon Tshua. Ah. Eh, uh, Edgar Cabangon pala. Eh. Meron ho ang uh, sinasabi dito, narito kasi yung Executive Director ng uh, World Food Program. Yan ho ay eh, under the UN at uh, parang yan yung uh, charity. Yan yung uh, nagbibigay ng mga pagkain, emergency. Pag emergency, kamukha niyan drought, mukha niyan mga gyera. Yung World Food Program. Ang dala-dala po diyan eh pagkain na, na na hindi lang pera. Aktwal na pagkain po. Nandito yung pinuno niyan si uh, ang Executive Director Cindy Macade. Dahil uh, magkakaroon sila ng uh, forum on food security jaan sa Asian Development Bank. Uh timely ho ito dahil nga sa nararanasan natin ngayon. Okay? Yung food security natin napakababa. Kitang-kita yan dahil uh, paakyat ng paakyat ang presyo ng pagkain, uh, lalo na ngayong El Nino. Siguro lalo lumala dahil sa El Nino eh. Eh kung pwede uh, si, uh, pa siguro makontrol yan. Kasi may psychological effect din yung El Nino. Dahil nga uh, uh, ang uh, nakikita ng mga tao eh baka kakaposit tayo sa makakain dahil dito sa tagtuyot, drought. Eh magmamahal ang presyo. Nagiging self-fulfilling prophecy yan. So lalo po talaga magmamahal dahil sa nangyayaring yan. Ang sinasabi nitong uh, pinuno ng World Food Program, Cindy McCain, problema talaga yan, world problem, yung food. Lalo na yung malnutrition. Wag mo nang sabihin yung outright na kagutuman. Yung malnutrition, merong kinakain, pero hindi sapat at hindi tama ang kinakain. Worldwide daw yung problema na yan. Malnutrition. At uh, ipato mo pa dyan yung talagang uh, outright hunger. Talagang nagugutom ang mga tao. So yan ang ginagawa ng World Food Program. Ito po ang sinabi niya hindi raw kakayanin ng mga gobyerno, kahit na sinong gobyerno, ah, uh, masolve itong problema na to. Okay? Yan po yung kanilang findings dyan sa World Food Program. Ah, uh, ano daw ang kailangan mangyari? Sabi ni uh, Miss Cindy McCain. Uh, sinabi niya po, kailangan Eto tumulong na ang private sector. Nako. Good luck sa iyo, Miss McCain. <laughs> Kailangan na po kasawa na rito yung mga private companies. Eh sila daw po, eh citizens din, corporate citizens. Saan ba sila nakikinabang? Hindi ba sa Pilipinas din? sa sila kumukuha ng yaman? Eh, di ba sa Pilipinas din? Ngayon, kung kayo ang mga private companies ay isolated sa inyo mga opisina at wala ang pakialam kung ano nangyayari sa labas na nagkaakanda gutom-gutom ang tao, yan nga, yung stunting na sinasabi. Yung stunting po, yung mga bata, eh, hindi nakakakain ng tama, sapat. And therefore, ang kanilang growth, ang kanilang uh, paglaki, ay uh, napipigilan at nagiging bansot. Hindi lamang yan. Pag may malnutrition kasi, ang uh, resulta po niyan, ay eh, yung kanilang uh, brain development babagal. Yan yung crucial dyan po, yung magmula sa sinapupunan pa. Nandun palang sa chan ng uh, nanay, ay crucial na po yung brain development. Kaya pag yung nanay, hindi kumakain ng tama, eh, yung anak nila, bago palang lumabas, meron na hong uh, disadvantage. So, yung crucial yan, do sa uh, womb na sinasabi, Nasa loob pa ng tiyan ng nanay. Hanggang five years old, crucial po yan for, for, brain development. Pag hindi nangyari yung brain development, disadvantage yung bata. Why? Hindi ho siya mabilis matuto. Kung mag, uh, uh, ma mahuhuli siya sa eskwela, halimbawa. At pag nangyari yan, di ba? Uh, magda out. Lalo'ng dadami. Ang uh, mahihirap dito sa bayan and we're not solving our poverty problem. Okay? Sabi po ni Miss Cindy McCain, ngayon ang private sa private companies hindi lamang po kumbaga eh kawanggawa yang pagtulong na ma-solve ang uh, food problem, malnutrition, hunger. Hindi lang po kawang gawa yan, hindi lang CSR, yung sinasabing Corporate Social Responsibility. Kung baga, eh kung ganon ang attitude ng ating private sector, ng ating private companies, uh, ayaw nila, kung ayaw nilang gawin, okay lang. Pero gusto nilang gawin, eh dahil sa gusto lang nilang uh, makatulong, kung baga, voluntary. Voluntary on their part. Kung ayaw mo tumulong, okay lang. Kung gusto mong tumulong, wow, napakalaking pasasalamat. Ganyan po ang ating uh, way of thinking today. Okay, CSR. Yeah. Kaya pag nag-CSR, katakot-takot na press release, katakot-takot na seremonya. Okay? Palabas, in other words. Para mapuri ng konti na may ginagawa itong mga kumpanya para sa taong bayan. Ito po ang sinabi nitong si uh, Miss Cindy McCain ng World Food Program. Hindi na lang daw ganyan ngayon yan. Ngayon po ay duty na ng mga private companies. Duty ang sinabi niya. Eh... Kayo po ay uh, may responsibilidad na duty, obligasyon na yan para makatulong masolba yung problema ng malnutrition. It's your duty. Yeah. Kung maga, kinukonsensya nitong uh, Miss uh, Cindy McCain, itong mga buhalang mga korporasyon na napakalala... Every day. Makikita natin sa pahayagan. etong grupo na to reported 30% increase in profits. Okay? ah, uh, yung double dragon maglilist sa Nasdaq. Yan, Nasdaq po sa Amerika yan. Ililist nila yung kanila. Yung double dragon, eh yan yung uh, joint venture ni Sia at saka ni, si Sia, si Injap Sia, at saka ni uh, Jollibee, Tony tangkap Tankak Yung Double Dragon na yan, eh, mga hotel. Hotel 101, ang kanilang uh, product. At yung concept na yan, eh, very unique. Yung concept nila, ibebenta yung mga rooms ng hotel sa mga tao, pero imbes na kondo, eh, hotel yan. Pero ikaw may ari ng room. Pamamanage mo ngayon yan do sa Hotel 101 at ngayon, meron kayong partihan sa kita. Very unique concept. Okay? Hindi ito real estate na kondo, tapos tayo, lahat. ito hotel. So recurring income po yan. Umiikot yung income. Okay? Anyway, naglist siya sa Nasdaq. Ang daming congratulations and everything. Okay. Uh, hindi ko sa sinasabing uh, wala silang ginagawa. Ano? Para sa to help solve the hunger and malnutrition. Pero example po yan lang. Ginawa ko example yan. Para makita natin kung paano umiikot ang business. Ibig sabihin, nakakagawa sila ng paraan para lumago ng lumago yung kanilang negosyo. Ang sinasabi po ni Miss Cindy McCain, okay naman kumita kayo eh. Pero sa ngayon, meron na rin kayong uh, responsibility or duty. Duty po. Ang sinabi niyang word, exact word niya, quote, duty. Iba yan duty, iba doon sa voluntary work eh. Obligasyon na yung duty. Duty. Kailangan gawin. Okay? Ah... Uh, hindi na po pepoediyon yung uh, press release na CSR sa mga, sa ganitong uh, ating uh, situation. makikipag meeting itong si Ms. McCain kasi uh, today kasama yung, yung uh, president natin, President BBM. Timely na timely ito, okay? Uh, meron din daw uh, ngayong forum Asia and the Pacific Food Security Forum na ang uh, host ay uh, Asian Development Bank. Sabi ni Ms. McCain, eh, kumpara daw sa mga ibang bayan, uh, mas maganda raw po ang response natin dito sa problema ng hunger and malnutrition compared sa ibang bayan. Pero, eh, kulang pa rin daw. Yan. I think uh, this is a challenge to our private sector. Di ba nakita nyo kung ilan ang bilyonaryo ng Pilipinas? Manny Villar, Razon. Uh, meron silang mga CSR eh, Pero sinasabi po natin dito, eh, pag uh, tignan na rin ng, uh, nila ng mabuti, yan food security. Lagi ho dito sa karambola, sinasabi natin na ang ating mga tycoons, wala dyan, wala dyan nasa negosyo ng uh, food production. Bukod tangi San Miguel. Dahil lang uh, kanilang concentration ay real estate. Maski po yung mga, may mga, mga banko dati, eh, ang kanilang uh, malaking negosyo ngayon ay real estate. Ngayon, yung uh, real estate, ang hirap kainin. Sa dinabi namin ng ating mga bilyonaryo in dollars, San Miguel, o oh, to a certain extent, uh, si Lucio Tanho, meron siyang foremost farms. E yan, eh, pigri. Malaking-malaking uh, pigri yan. At ang Gokong Way, nasa kanya, meron silang Rubina Farms. Okay. Uh, uh, San Miguel, siyempre, yung Magnolia, nandiyan yung mga food uh, Magnolia, mainly chicken eh. Tapos eh, food production ng uh, pure foods, uh, canned goods. Karamihan sa ating uh, tycoon, eh walang, wala ni kap kapiranggot sa food production. At bakit nangyari yan? Uh, well, Parang uh, sabi ho ng uh, mga experts diyan, maliit lamang ang margin sa food production. Walang jackpot. Uh, hindi ka mukha ng real estate. Halimbawa, ang Eastwood. Ang Eastwood ng uh, mega world Ayan eh, ang jackpot. Dahil uh, binili yan ho, eh, dating ano lamang yan eh. Textile factory. Okay? Uh, underutilized textile factory. At ngayon, eh naging central business district na. Township, maraming condo, mall, offices, Ayan, mixed use. Yun ang malaking jackpot. So, sa food production, walang jackpot. Sa real estate, eh yan ang katakot-takot na jackpot. Kaya nga makikita nyo ngayon, yung uh, nagkaroon ng... Uh, Uh, executive order, approval ng Arcobia City. Diyan sa C5, sa may Pasig. Uh, malapit sa Mitsubishi Motors, yung mga ganyan. Kahelera ng mga Grove ng Rockwell. Uh, Kahelera ng mga iba pang, uh, yung Robinsons no, sa kabila naman, sa may Ortigas. So heavily, na develop po yung lugar na yan. Marami nagtatayo dyan ng high rise. Yung Arcobia City, eh ang developer niyan, yung Mega World ni Ginoong uh, Andrew Tan. Uh, ngayon namamahala na yung kanyang anak, si Kevin Tan. Na nakita naman natin sa mga photos nung eleksyon. Eh kasama noong mga grupo ni President BBM. Do sa campaign, meron silang photo kasama sila Greg Araneta ya yeah, si Kevin Tan, sila uh, Lagdameo, magkasama sila. At uh, kasama si Aboytis, okay? Uh, si Inigo Sobel, ya yeah, kasama dyan si Kevin Tan. Si Kevin Tan na po ang namamahala niyang mega world. Nakakuha yan ng status ng Special Economic Zone. Real estate. Eh, ang naging policy po ng gobyerno natin, ayaw na magbigay ng... Uh, yan kasing special economic zone, so maraming tax privileges yan. No? Tax free, mga tax breaks, lahat. Pag ikaw e eh, umupa dyan, bumili ka dyan, hindi mo kailangan magbayad ng tax. Okay? Yan ang ginamit nila na instrument. Halimbawa yung RCBC Plaza sa Makati. Andiyan, e Special Economic Zone building. Okay. May mall, itong uh, uh, Estancia Mall sa Commons. Uh, yung uh, e MA Special Economic Zone yan, mall Karam. So naging policy po ng gobyerno ayaw na magbigay ng special economic zone sa loob ng Metro Manila. Lumabas kayo. Kasi eh, nakakadagdag pa yan ng overcrowding ng Manila. Kaya grabe ang traffic, grabe ang strain sa infrastructure. Halimbawa, ah, ah kaya lalo lumalala, ah, bumababa ang quality of living, yung quality of life. Bumababa at nagmamahal lahat. Yan ang resulta niya. So ang sabi po ng gobyerno, doon na kayo, sa labas na kayo. Eh biglang-bigla, itong uh, Arcovia City, after a long while na ina-approve na Special Economic Zone within Metro Manila, eh nagkaroon. Eh, ay, yung nakita kong uh, balita, eh, ang pumirma lamang doon ay si Executive uh, Secretary Bersamin for the President. Yan. Yan po yung tumatakbo ngayon uh, uh, ibig sabihin trend sa business, real estate, real estate. Okay, Hotel 101. Yang kay uh, yung joint venture ni Injap at saka ni uh, Tony Tangkatchong. Eh, real estate din 'yan. Parang ganoon eh. Lahat ng concentration natin eh parang real estate. Pinakamayaman dito sa Pilipinas, Manny Villar daw. May 10 billion dollars ang kanyang net worth. Ang huling-huling uh, venture niya ay ang City dyan sa Cavite. Laki po, 2,000, I think, if I'm not mistaken, 2,000 hectares. Villar City at malaking-malaking uh, investment. Makita nyo, nag, na, napadaan ako dyan noong weekend. Eh. no isang weekend. Hindi pala nitong nakaraang weekend. Noong isa pang weekend. At nakita ko, ang gaganda ng mga kalsada. Grabe ang investment. Inisip-isip ko tuloy kung kaya yung investment dito napunta sa mga farms, industrial farms, o mga, o mga ventures, mga negosyo na susuporta po ng mga farms, ng food production. Baka ang layo na ng aabuti natin kung yung mga investment na yan. Ganyan ho ang nangyayari halimbawa Nung uh, sa China, dati ang China, grabe ang mga famine. Panaka-anaka uh, after uh, every so many years, may famine sa China at nangangamatay ang mga tao. So ang ginawa ng gobyerno, nag-concentrate sila sa food production. Ganyan din ho ang Vietnam. Food production ang kanilang inuna kaya sinasabi ng mga Pilipinong na mamasyal dyan sa Vietnam. Grabe Vietnam, ang mura-mura ng pagkain. Apat daw sila, wala pang dalawang libong piso ang equivalent. Na napakasarap na ano kanila kinain. Feast! Fiesta na po, handaan na. Uh, ganyan ang uh, approach. Sa Thailand, ganyan din ang agriculture. Malakas. Uh, nagtataka ako, dito sa atin kasi, ang uh, Pilipinas, sinasabing agricultural country. Uh, why? Bakit agricultural country? Kasi po, uh, marami pa rin tao, more than 20%, ang umaasa sa agriculture for their livelihood. Malaki nang binagsak niya kasi dati, mahigit sa 40% yan eh. Nung ako ay nagko-cover, but that was a long time ago. Nung ako po ay newsman na nagko-cover. Uh, may sa 40% diyan ngayon nasa more than 20% at ang contribution sa economy ng agriculture ay 10%. Isipin mo na lamang yon, yun Yung may disconnect na eh. Ku more than 20% ng iyong uh, population ay umaasa sa agrikultura for their livelihood at ang kanilang uh, contribution ay 10% lang. Ay may maliho do sa equation na yon, hindi ba? Very glaring. Maling-mali yun. Kung sinasabi nila, agricultural country ang Philippines, pero napakababa ng ating output, lalo na food production. Ano nangyayari? We import millions of kilos of food items. Imported po natin yan. E samantalang kaya naman nating uh, uh, gawin dito sa Pilipinas yan. Halimbawa, magtanim or uh, mag-process ng uh, agricultural items. Uh, so, unti-unti kasi ang policy ng gobyerno, ginagawa nila. Ngayon, mas mataas na ang budget ng agriculture, eh, di ba? Nagkaroon na ng shift. Nagkaroon na po ng uh, kumbaga turnaround. Binaling na natin, nag-pivot na tayo papuntang agriculture. Pero kulang pa rin. Ang sinasabi ni uh, Miss McCain, kailangan ma-involve ang private sector. It's your duty. Para sa akin, eh, kalimutan nyo na yung mga CSR. Limos or what? Mamimigay ng charity. Just go into agriculture venture. Kayo ang mas matatalino. Kayo may experience, management expertise, kapital, okay? Uh, connection. Kukuha kayo. Di ba, ganyan ang ginagawa ng ating mga private companies. Eh. Halimbawa, gustong gumawa ng motor. Gagawin, pupunta sa alabas, hahanap ng magaling gumawa ng motorsiklo doon, tapos yayayain dito, joint venture, magmotor motor tayo. Yan po ang technology transfer. So kung kailangan natin ng technology sa agriculture, sila yung may mga contact abroad para makapagpadala dito ng bagong technology. Halimbawa, technology sa Israel. Ang ganda po ng uh, food production ng Israel na disyerto. Paano nilang ginagawa yung technology? So yung private sector natin, sila yung may mga connection sa technology, sila may capital, sila may management know-how kailangan pumasok sila dyan sa food production. Yun ang kanilang duty. Yun ang sinasabi ni Miss McCain. Tama na muna yung mga CSR, limos, limos, hindi. Pumasok na kayo sa negosyo na yan dahil yan po ang inyong duty. 9 o'clock ng umaga, Aliyo, Channel 23, at DWIZ 882. Karambola sa DWIZ.